Ngayon po, we will cook our creamy maha without the gata. So, we'll be needing this big evaporated milk. Ito buo, gagamitin natin to 370 ml. Tapos, isang lata ng condensed pa rin. And 1 cup of cornstarch. And 2.5 cups of water. Tapos itong all-purpose cream, we will not use all of this. We'll just half. Ito 250, so ang gagamitin natin is 125 ml lang na all-purpose cream. You can use other brands. Actually, merong Nestle cream na maliit. If you can find it, yun mas maganda. Hindi na mag-measure pa. Okidoki. Lulutuin na natin. Ito pala. Meron pang cheese para sa ating toppings pa rin. So, first, papakuluan mo muna natin ang ating water. Habang naghihintay tayong kumulo ito, we will mix again our milk and our cornstarch in preparation sa pagsalang dito sa kumukulong tubig. Mix na natin ang ating cornstarch and the same procedure doon sa ating isang maha na may gata. Mix lang. Mix nyo. Wala nang buo-buo. Ayan. Check natin yung water kung kumukulo na. Ayan po, kumukulo na. Nahan natin konting apoy. Buhos natin yung ating condense. Stir ng konti. And then, yung ating cornstarch mixture. Tapos, halo-halo. Halo pa rin. Until na ito po ay lalapot. Ito po naka 6 minutes to 7 minutes na ako nakapaghalo nito. Ayan o. Very smooth. So, dagdag na natin yung ating all-purpose cream. Continue stirring pa rin. Mix. Ayan o. Very creamy. Pwede nyo rin pong lagyan ng corn kernels if gusto nyo po. Pero ako hindi ko lang lalagyan. This is very lami. Yummy, yummy. Yummy. Ayan na. At
Ito na. See? Yum. Wala po akong assistant ngayon. Nasa labas. Nag-ayos na sasakyan ng iba. Okay, turn off na po natin yung heat, yung apoy. Tapos salang lipat na natin sa ating lalagyan. Look at mommy. It's yummy. Ang init. It's yummy. Ito na po ang ating Maja Blanca without gata. Palamigin natin konti, tapos mamaya-maya top natin with grated cheese. Ito, medyo lamig na siyang konti. Lagyan natin ng cheese. Top with cheese. Yummy. Yummy cheese. Masarap po ito. Mas masarap siya pag malamig na. Ilagay mo sa fridge. At ayan. Tapos na po ang ating creamy maja without coconut milk or gata. This is our creamy Maja Blanca without gata. Without, ano yan? Without corn. Without coconut milk. Coconut milk. You can have more cheese on top.